Happy New Year mga mems! Happy New Year! Karon di ako sa sok. Gikan ko sa trabaho morning shift. Kuparting kakapoy. Diretso ko gari kay magpadako ni Jazz. Kay balo na mo, nata estudyante, nang inhanglan na po kwarta. Kadapo-dapo na po taga sa taan ni kwarta. New Year nga dako. Ay, Ginoo ko Lord, tabang mga langit. So mga memes, na ako dari Salmiya. Kay, hangak. Padatag kwarta. Madyon ta nagdili. Way daghang tao, oy. Kay para madali ra makauli ko dadyon, ikaw ginahan magsuri-suri. Nasa niya. Di ako sa accommodation man nakadyan og bus mga memes. Kay taas pa man kog oras sa man ko nang man sa akong tojo dito sa Sok. So para makaano ko save kog pamasahe sa bus, dire ko sa transport sa hospital. Hang pabuton 8:30 man tumabot. Unsa nang oras sabi? So alas 8:10 na sa gabi so 20 minutes sila man akong huwaton. Naradahan na manay balibulan diha. Balibulan. Sa accommodation, mo ni accommodation. Building A o building B para sa mga laki ang B. Sa mga baji ang A. Manay bakala char. Tour. Hello mga mems. Ning baba jud ko sa building kay wa man day ko nahutdan man day ko og evaporated milk kunja nag-request ag akong Jamaica nga si Ma'am Dora. Nag-request og puto na ako kay lami ay sa akong puto. So mag-ano mi kami tulo ni Ma'am Leon na mag-ano mi dito magluto-luto ato may manihapon. So magluto ko og puto. Unya kanahutdan naman kog evaporated milk. Rekos bakal. Yang bakal nga duol sa amo ang building. Wa sila evaporated milk na igagmay nga kamahal. So ari ko mangita sa pikas makalabasig na ilang evaporated milk nga rainbow. May abot ko sa unahan nga tindahan mga memes kay wa dito sa among tindahan so diri ko sa pikas tindahan. Basig na ay ilang gatas nga evaporada. Kay murag kompleto ni sila diri. Oh, di apo no ilang bakala na. Kini nga brand lamian ko rainbow. Hello mga mems. Na ako diri sa accommodation nagsuroy-suroy. Kay naimukbang diri. Magmukbang mi og chismis. Na among session diri mukbang once a month. Kinahanglan updated mi sa mga palibot namo kay nga naman mga chismosa char. Bye. Ito na mga mems. Ang ni Madam. Gara-gara. Masarap kaya siya maggawa ng pansit. Kaya palagi kami pumupunta dito kasi nagluluto siya. Ang mga matakaw. Pupunta. Ay, ang sarap ng pansit. My goodness, I hate drugs. Sige. Ang daming sahog. Yun ang masarap sa pansit, no? Yung hindi tinipid sa sahog. As in marami. Oh my God. Over my dead body. Sabi kay Irene, si Irene kasi nabigyan. Over my dead body. Oh, wow, ang sarap naman. Yung halo ang magdadala. Yes. Tapos At yung naghahalo. masarap din. Masarap dito. Yung buhok ko. Okay lang, Bob Marley. Parang pansit lang din ang buhok ko. Yes. Siyempre masarap din na naghahalo. Yes. Tastes even better. Yeah. Hello mga mems. Ito yung mukbang namin, no? Ang sarap. Hindi talaga mawawala yung kanin at puto. Char. Hello mga mems. Mauli na aglaagan. Char. Ning laag ko kay nakikchismis ra ko kay na board ko sa bay. Day off na ho. So chismis is real. Bye. Hello mga mems. Di ako sa park sa mga bata. Ning naog ko sa balay kay busog man ko unja nay di ta kahilisan da magswing-swing sa ako diri maglingkod-lingkod sa ako ba kay busog man aturatan na di ta kahilisan ug ta sa balay o mao na si mga memes o organize no o di ba diri ra ta magtambay-tambay mga memes kay arang ka peaceful unja arang ka kuan na wa kadyoy kuan ba murag makahuna-huna kag something kuan mga memes kay kanang dili crowded ang park mga bata nagduwa-duwa unja na ay daghang lingkuranan way sasaw ang palibot nice ang mga building ang suga they are very nice mga memes so maka-relax jud ka during the pita unja nindot pag weather kay bugnaw aw dili gajud ingog bugnaw jud so dura ta mag muni sa atong kinabuhi char Everest. Bit o ganas. Balik may pandesal mga memes. Ikan mis trabaho night duty. Tapos diretso may palit og pandesal. Kay manong balay mi. What we've got? Talgos ng kamote ng Royal High. Libre na. Libre.
Ang palit ng pandesal mga memes ni Everest. Kay Manong Bay ni. Gikan mi sa work. Oh, hala na putumaya oh. Na, diyan na sila yung palabo. Palabok. Diyan. Oh, na sila yung mga kuan. Kuya, pandesal? Oh, magkano po yung 1 kg? Oh, 1 kg po. Tapos, ano yung magandang peanut butter dito kuya? Creamy, delicious. Ano to? Ba't magkaibang... Hoy, di ba ito yung binili natin dati Ano itong yung pula? pagkakaiba ng pula tsaka yellow? Iba-ibang Ano gumagawa. masarap dito? Yung pula. Yan yung binili natin dati. Ito ba? Oo, pula. Para. Ang mga alagan. Oh, dali pa traffic ang elevator. Hello. Pandesal, magpandesal kami mga memes. Oh my G. Oh my G. Bye. Preparing our morning budol fight with Everest. Of course. Of course. And we're watching Netflix. Charmer Kambay. Parang tag-iya ng balay. Parang madam ng balay. Hello! Ay, yung Tabangin sandok po, nasa Jim, naman tabangin yan. po, uy. Paano natin yan bababa kung Sum, yung sandok? hindi tabangon. Gigot mo naman ni si Grabe mo na si Everest. Yan, wag na natin mangga, ginamos. Ano? Sige, pwede naman balik si lamunin nyo lahat yan. May pang-lunch pa naman eh. Naguna-una pag ito ni. Ano Sunod magdaan na, magbaw na kakanon. Spread na ako, ayaw pagkabiro. Spread the love. Uy, ang sarap-sarap. Kanin pa lang yan ha. Gutom na siya malamang girl. Thank you, Lord. This is our budol Ang sarap. na Yes. mangga. Ginamos. Uy, ito lang. Solve na. Tapos, sinangag. Preparation for the Narration. eating. Eating. Oh, Pag ang bacon. okay ni. Hello mga memes, magmukbang na pud mi mga memes. O mangga, og na kuan itlog na Maalat. puti. Diyan na ginamos ug naaragan na sa ospital. Hello mga memes, mga tumi sa sports complex. Ha? Wala. And tomorrow. Today and tomorrow. Naglakaw-lakaw mi kay busog mi. Mao na ang among baktason, ang among adtuan kay para mahilis ang among kinaon kay parte namong busuga. Thank you Lord. Thank you sa mga sponsor. Char. Ako basta ako mukaon ra ko. I'm willing to uban kay naay kaon char. Makyat na pala ako, sila nasa baba pa, so kailangan kong bumalik pababa kasi nandito pa ang aking mga amo. Bumibili pa sila ng mga damit at sapatos ang aking mga amo. Tara na, ito natin kung meron ako. Ito si Lulu. At itong dalawang to, iniwan na naman ako. Kanina nauna ako, ngayon iniwan ako. Mga wala talaga silang mga puso. Ganito ba talaga pag kasambahay ka, sunod-sunuran sa mga amo? Oh my God. Oh, ito. Nako. Mamayang dami kong bitbitin nito pag uwi kasi magagalit si yung anak ni Madam, stricta pa naman yan. So after naming mamili, mag-ice cream naman daw kami. Lafang na naman mga mensa. Sabi ko sa iyo, pagkasama ko si Madam at saka si Boss, kainan na naman kasi napapagod din sila. O, tatawad kami kasi mag-ice cream kami. Sabi ko sa inyo mga memes, pag si Madam at saka si Boss, kasama yung anak nila, pagkatapos niyang maglakad-lakad, mamimili, kakain na naman yan. So, kakain na naman daw kami ng ice cream mo. Diba ganito lang? Ay, andyan sila. Sabi ko na, diba? Ganito lang. Love you. Hello mga mems. Hapit ako mabot sa destinasyon. O kinsa man tong gusto mag-order og photo, PM me. Kay ako mismo mo na sa inyo. Nakoy dala steamer og mixture sa photo. Ana sa inyo mismo ko magluto. Wa na problema, wa na ingog kuan para makita ninyo nga nindot gyud og limpyo ahong pagkahimo sa ahong photo char. Hello mga mems. Ade sir ko magluto sa photo. Ganda man kung pagkaon sa ahong kliyente. Bye. Kini, oh.
Karon lang jud ako ni gikaon niya, wala na ako nahurot, dala lang ako. Gani wala na ako nahurot. Oh, mais is real. So this is my first morning here sa akong mga Jamaica mga memes. So nagkape mi sa among photo dan harot tag among siupaw. So ano ang kinabuhi? Let's celebrate our precious life. Char. Dali ara lagi ijumpuan din no. Oh, Dali ara lagi si Jo. Sana. Unsa na Chel? Dali ara lagi gilang order. tara, ada tadi to. Unta to. Kusina ta. Sana. Kasi nakaon. Si Jason Roman. Jollibee bida ang saya. Oh, kaya basig mag... Hello mga mems, pauli na ko, gikan nag-sleep over, og naglutog puto, og nagsuroy-suroy, og ani chismis dito sa Ela ni Dendan. So pauli na ko karon mga meals. It's January 18 na. Muli na ko kay trabaho pa ko uma. Magplansya pa ko sa uniform, gandam pa ko sa hangbaon, naragod ang kinabuhi. So puhon na pod ko mabalik dito, inshallah, pag sunod nga Friday, Saturday akong off. So, maulit to bye. So naka-arrange ko sa sok mga memes ug sadyo kay kini bitaw nay naadyo day Ginoo. Naadyo day Ginoo kanunay sa atong kinabuhi kay nakoy kuan ba problema. Tapos suddenly murag gitagaan jud ko ni og kuan kanang way gitagaan ko ni og kanang kasulbaran sa mga problema, promise mga memes. Pero medyo ko inganian nga miskan og nagkapuraot gyud in taon ko kay daghang ko responsibilidad sa kinabuhi. Nagkapuraot ko pero makaingon jud ko nga pinangga pa ko sa Ginoo. Kay makaingbit ako sa umani nganin ako'y kuan nganin jo. Naagad jud hatag ng Ginoo nga way nga masulbatan na ng problema. Thank you Lord, praise the Lord, thank you Ginoo, pinangga ka jud ko nimo. Ay, salamat ka jud Lord. Hello mga mems. Punta ako kina Ma'am Doors kasi may session kami ngayon. Kami lang muna dalawa kasi wala yung isa si Ma'am Leona. So kami muna mag-chismis ngayon mga memes. Dala na kain-kain. Alam mo na, walang chismis, walang kain. Oh, kung may chismis, may kain. Ganun ang buhay mga memes. Char. Bye. Hello mga memes, mag-concept kami. Ito yung aming ingredients. Wow, abunda og cabbage. Has your daughter done this before? You know, Miss Sam, that girls of that age can influence each other. Meron something kay Sir Yon. Kasi Yung ano ma'am, yung nagluto niya. ilang oras kami nadadagan doon. Good morning mga mems. Usta pizza haron? Pizza 23. Oh, So di ako bisita si Marie. Si Marie fresh from Philippines. Tapos kita ka akong utap. Sorry sa wataga utap. daguan. Diyan na pa'y buwat mo. Ako sang gisundo ganina ka nagkawawa at ka nagyato ang bakala. Sa naman ni. Diyan papalit pero kay kinahanglan sa mga higop ka ng sabaw sa kuno isda. So papalit mo na naman sa unahan tabok sa tulay. Buwan sa marang karon. Luto ta. Unya. Pampaikag gani unja. No, man. Tugnaw no? Nawawan, mo puga ah. Tugnaw katis. Namin pinalit na mga isda, magtuwa na pod mi, magmukbang. Hello mga memes, mauni ang sudan mga memes na gulay. Ang tinawa nga lami-lami na. Unsa pinarito, unsa. Wala mi sa mga tinawa. Mis ni watis. Niwang. Tapos ako ang sawsawan nga kalami. Wait, tumo mari ba? Kurat-kurat ba? Kahit kalit. Ano gulay? Okay lang dapat. Ang unta. Pati gulay bitaw ko. Ako po, hindi na po ko gulay ko. Ini ang gulay ng tinuwa. Ang unta. Tinuwa ang kalami. Tapos kung napalit nga kuan. Kung napalit nga. Isda. Ito pangalan ng isda, tis? Ha? Ito pangalan ng isda, ah? Kuha lagi galunggong. Kung sato pa ni ka ng budloy. Dako. Galunggong, ang galunggong din sa Tagalog. Bisaya sa galunggong sa budlo. Aw, Tagalog galunggong. budloy.
Isang tayo tagad mo. Mag-upon na sila. Di. Saan? Ano na ipakita ba? Saan? Ay, nang ibutang. Di sa mil. Ano to? Hindi ah. Pakita. Hindi ah. Ardaghan na. Bisamil motso. Hindi pa kutis bi. Bugnaw na ba ka ni? Ugnaw. Panahon pod. Wala. Kanon is like gamayap mo sa sinandukan dako apod. Sige isa pa. Basta naas marites way diet. Ang dara. Kabar ko. Yung ganam din ni. Nagtapon kay. Okay ra timpla sa kuan. Ini. Okay ra. Ini tidak akan mereka subak untuk bener itu. Karon ako nang dagagaw ni bahay. Di ko ganang ikaw. Homesick palagi ko. Homesick ka? Ako homesick ako. Ito ko magawas ko be. Hindi ka unang bernis ng gawas ka? Magalay ko ang split nga. Ngaron nga kuan ikaw. Kapilan na namang gawas so kaning abot ka. Ha? Kapilan na namang gawas so kaning abot ka. Ikaduha na rin ako. Ito ka sa sok. Atong bernis ng gawas ko. Ikaw na isa. Ang ikagaw. Ito mo sa sok. Kaya nagatod ako siyang Tada. vitamins niya. Gitagaan kong may rai niya. Mahal ba yan? May rai dire 5 kg ba yan? Pero mo dito 100. Oo, mga yan na. Dili tanin rin na. Diyan, may mga tambal niya na. Kaya napapalit siya bulan. Bulan. Kahon pa ito. Kain pa dito ka. Yes. Diyan guys, oh. Ano ang baw? Tinula lang eh. Sa munggay. Siya naluto, lamay maluto. Hindi ka nakalimot. Ano dyan pinansin ng amo? Tig-abs to friends. Ha? Ay, tanaw. Ano ba? Ano na? Ano na, pinawak din. Sa isa na ko natilawin ni kini. Lami man dahil. Pwede mo na tis. Fresh from Pinas, from Pinas. Nakatay mo putag presko no. Agmangko arang kala ino naman tumangko no. Presko, presko ba yan? Dito, itong palit taon na dahil dito ba yata? Maulagin. Kaon pala ko pasayan ba? Ano pa sayan? Good morning mga mems. Karon sa taning mata sa puta mulaag kay natay adtoon mga memes. Ano mga memes nakatang tagbas kay sakay ta kini nga basong bihuwat. This is 666X. Sakay na aglagan. This is Almia Sok mga mem. So hinihintay ko si si Madam Dora kasi magkikita kami ngayon. So hinihintay ko siya kasi mag-walking may kining tiguwang na ta mapaugnat sa kusog. Syempre nga na magajud na. Kay lisod og arata nagkuan sa balay. Sige mi kong high blood na tani. Kaon to, gawa na impas. Mao ni McDonald's mga mem. So ano pa si Ja kanang gi trabaho pa si Ja kay gikuan si Ja murag upgrade. Oh si Ja. Close pa ni si Ja. Opening soon daw. Unja mao ni Salmia Sok. Mingaw kaadyo kay buntag sa Jo mga 7. Oh, nakita kag day maglakaw-lakaw pero kung Bernis or Sabado tapos buntag sa Jo. Naani daghang tao kay kuan man ang mga nagbike bitaw mga grupo-grupo ari sila makitaan. Labi na katong open pa tong McDo na diri sila makitaan. Asa na siya? Malapit daw siya sa Almuzaini. Isa McDo kami magkikita. Di siya magara-gara sa akin. Ang Almuzaini ay tuara dito. Diyan sa malapit sa Almuzaini. Ang usapan namo is McDo. Di siya magara-gara. Kay siyang kunuton. Ang among sabot is McDo. Kay magpicture ko ani oh.
Di ara si Madam Dora. Oh. Ay, ginawa ko naka-dress. Di ana din siya mga memes, naka-dress siya, naka-sunglass. Arag iyata, wala si Zaoy. Ara na siyang iyata. Oy. Ah! Diyos ko, naka-dress ang lola. Jai, grabe ang outfit ni lola. Oo, TD. Oh, sige kahit saan. Sige. Oh. Cheers sa mga magaganda at broken. Char. Sa mga hindi tinitigyawan kahit stress. Ito mga memes ang Travelator ni Travelita. Meet Dora! Gara-gara talaga to. Gara-gara ang lula. Oh. Yan, by the beach, by the seaside, by the shore. Oh, ganda. Itong maganda. Diyan si Mingming, oh, nagpapaaraw. Itong maganda. Ako. Iyan, maganda. Hindi ako hinawan ako makagaya. Si Mingming, nagpapainit. Muni-muni ka muna dyan, isigaw mo lahat ng sama ng loob mo. Ganda mga memes. Magagala muna ang mga matatanda mga memes. May fountain dito. Punta kami ng seaside. Ito mga may mga Birds. birdie. Dove. Sa Pinas yan, kinatay na yun. Kalapate. Kung may mga ano sila. Bundok-bundok, chocolate hills. Yan, mga bird. Ang ganda oh. Anuhin natin. Hindi ako ulit gano'n. Ay, Diyos ko Lord, gara-gara. Nagara-gara si Madam. Parang tayo lang, kalapati. Mababa. Maglipad. Nagala-gala ang mga kalapati oh, ito. Ito at ako. Sana yung ano natin. Dito. So, mga mems, pumunta kami dito sa seaside kasi maglakad-lakad sana kami sa beach sa may buhangin kaso lang naka-close na siya. So, may gumagawa ng mga trabahante, may ginagawa sila dyan. So, bawal na daw, sabi nung lalaki na guard. So, mag-ikot-ikot kami dito, kakatapos namin mag-tiktok. So, mag-ikot-ikot kami hanggang doon sa dulo kung meron pa kaming maapakan na buhangin. Kasi, mag-imot kami doon. Ito yung pinunta namin, imot. Char, bye. Ang ganda na dito mga memes. So, hindi ka na makapunta doon sa may buhanginan. Close, may linos nila. So, dito muna tayo sa may, saan? Ay, sa gilid. Ay, wala na. So, ano na yun? Ay, saan? So, May makina. tayo sa Baywalk. Lumungaw tayo sa Baywalk. Ayan oh, yan yung ano yun day na yung isang ano doon, restaurant tayo doon. Ocean 11. Saan? Ayan. Hindi ko alam yung dati yan ang Hydra. Hoy, palagi kami dito dati, mga alaga ko. Yan ang Hydra Cafe. Nag-i-skateboard. Si Utol ko, diyan nagtatrabaho dati. Oh my yacht, yung yacht natin. Kisundo na tayo. Kaya nga, ba't hindi mo pinapunta si Babang? Very nice place. Oh, ayan oh. Pwede pa dun sa loob. May babaan. Kakain ka. Kakain ka nga lang. Tapos may nagba-bike. Saglit lang. Oh my God, very nice place. Good side. So mga memes, punta kami sa sa Himpapawid. Shit, Himpapawid ng dagat. Oh my God, nag-drive na siya. Videohan mo din ako. Later, in the middle. I like speedboat, no? Oh no. Nature. Oh, The vibe of boat, the the nature boat, na kami. boat. Ay, ang ganda. Ang forever. Oh my God, mga memes. I'm vlogging. Say hi, brother. Very nice, my God. Very nice air, fresh air. Ay, may barko, mga memes. Sounds, yes, yes, yes. There, oh. Oh my God. Where is it? What is the... Oh my God, there is waves. Oh my God, there is waves. Where is the Bluetooth? Marina? Hi, Dai. Hi. Chandelier. Go. Ito ma. Feel the love. Feel the love. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Very nice, no?
Gara-gara. First you have to learn what is the right and the left. You stand up. Video yun? Ah, video! I'm taking picture. Come on, be my baby. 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 Babalik na kami mga memes. We're done na. Napagod ang mga matatanda, nagutom, so bibili kami ng isda kasi may nagbigay ng donor. Bumili kami tilapia, bangos, and yun lang. Dami pa naman. Ang sarap ng aming sinigang na bangus, mga memes. OMG! OMG! Sarap niyan. Oh my gosh! Ang mga gutom kasi nagara-gara. May perito kaming bangus, mga memes. Ayaw. Good morning, Papa G. Good morning, mga memes. Salamat, Ginoo, sa maadjong adlaw ug sa grasya sa kinabuhi. Salamat, Ginoo.